We're here sa Kaya lumpia Shanghai ani. Sir Mano mo ang i-critic ang ilang pagkaon diri ba yan? Unsa kalami ilang pagkaon diri. Di ba Takya? Yes. Yan among gi-order karon ba yan is kini siyempre ang ato ang paborito na crispy pata. Banay Takya, bangus unsay mo ba? Takya? Akana to bangus. Unsay mo Takya? Bangus ako bangus ala pobre. Bangus. Ako ang sister ba yan? Bata. Wapa na ako ang sister. Kaya akong gi-order karon ba yan is ang crispy pata. Siyempre ang sisig. Classic yun na community na ito kakaunon diri. Alright. So akong gikuha ba yan ang crispy pata ba Ano yan? ito burger point ko? Ang sir sisig. Mango shake. Kasi mango shake ba? Mango shake? Mango shake. Ang Sir Manong Bayan is naadiri sa Ruti Hill. Daghan kay mga Filipino dere. Mostly naadiri gyud mga tambayan din siya sa mga Filipino dere bayan. Mo ni ilahang balwarte ni sa mga Filipino dere. So nang walang may karon bayan na bisita lang ni dere. Para mo siya sa mga pinakasikat nila na kitang kilik pod sa mga Pilipino. So tanaw na to sa ilahang pagkaon dere. Kuan ba sa ako ang standard. Mga ako na minutakya, dere, panggutom na ang mga bata, bayan. Ako na to ilahang mga pagkaon, dere, bayan, among gi-order. Mao ni ilahang sisig nila, bayan. Sir Sisig. Isa niyo siya, bayan? Bangos? Ano yung bangos nila, bayan? Bangus ala pobre. Ala pobre. Pobre na bangos. Tapos... Sorry. na ilahang lumpia. Okay is squid. Ang ilahang squid. Squid. Yum. 50. Ano siya itlog maalat? Ano natin? Guys, itlog maalat? Try it over. Okay. Isa. Try it over. Isa, ano lang? That's right. Pasado ba sa luto ni Takya? Nice combination. Dami? You miss home, Takya. Filipino kayo. So, dumihan ka sa bangos ala pobre, Takya. Yeah, hindi kayo. Ilang sisig nila. Cute kaayo ilang sisig ba yan? Chicharon. Sa chicharon ba yan? Pampabata din sa bayan nga sa Pilipinas, no? Sisig. You can go play and then you can Asado ba sa lactose na bayan? then add the burgers together later. Kulang siya sa alam. Kulang siya sa alam. Ito yung hala. Ano? Sili? Okay. Ano kasi kulang? Red horse. Lumpia. Lumpia. Ito. Lumpia dito kuha, di ba? It's worth it than here. Original po? You wanna try the chicken? Yeah, what else? We'll ask for water when you come back. So yan ni Takya ang chicken inasal. Go. Yeah. Go. Dami? Gopi. Yan na ba? Big serving crispy pata ba yan sa Sir Man? But it's worth it din niya. Ang ilahang crispy Kare Kare na beef ba yan? Looks good. Crispy pata. Dami ang suko. Crunchy, grabe. Dami ano ah. Dami karne. Dami na tarang upuan, balahibo. Basta may lamig sa crispy pata na siya. Crunchy. Crunchy siya. Siyempre kay crispy good. High blood. Para sa high blood. Okay si Takya ba yan? Sulayan niya ang Kare Kare. So, ano?
So many pag... Hala. Kami baba sa imong kare-kare takya. Pangalan dira tapos dili na ko. Daw na bagoong. Dili ba yun kompleto ang kare-kare kung wala siya bagoong, di ba? Yeah, batangan na nato yung murag beef ang ilang gigamit. Beef mong gid na siya lami. Maudo. Yes. May beef gamay lato batangan. Tistingay takya unsa siya kalami ilahang kare-kare. Gusto na to talong. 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 Okay. Okay. Yung expression din na Mark Wayne's ba? Grabe ka creamy. Creamy good siya. Ang sauce niya. Yeah. Ano yung nakulang ka ng peanuts ito? Really? Mani? So, lami siya, pero wala gyapon nakapasal sa akong standard. Ano isa ba? Manang dumugon yun siya permitted rin sa Filipino community because naaman diri ang napuyo ang mga Filipino. So, kung mapansin nyo dito yan, ang mga under Filipino rin. Filipino rin siya mukha under kasi tumawag na-overwhelmed ako sa kwan ba? Facebook patan. Ununtan ako ang sisig pero wala na ako ng sisig. I-order pa nung ganyan siyang Facebook patan. Mga yung nakapasumo diba? Nakapasumo sa pagkaon ba? Manami o paniod to ba yan? Alas 3 na dere. So sakto kayo sa Pilipinas time, alas 12 dyan. So medyo na overwhelm lang may bayan sa pagkaon paron. Nagkan kaayo medyo i-order. Para advance happy birthday na ni Sak. Yes, bayan. Nagkan kaayo kaon bayan. All the way from Luzon to Hulo. So thank you kaayo bayan sa kaon. Kaon rin grabing kaon yun ba? Pinatyana dyan siya nga kaon rin. Alam, gusto na mo ba yan? Dagan pa ka nabili. Overwhelmed, dagan kayo pa'y nabilin. Dagan pa kayo, dagan may plastic bag, ano ka rin ba yan? Overwhelmed mo sa sisig. Kare Kare. Dagan kayo i-order. Lamig siya ang pagkaon. Salupin. Hanta mo before. Balutin mo. Sitaw ka na kanta. Sitaw ka na. Balutin mo. Balutin mo. Saan pagkanta na? Balutin mo ako sa hiwaga ng pagmamahal. Kini mo'y nakapatay sa mga bayan. Kini siya bayan. Mo'y nakapatay. Para sa mga aso yan bayan. Para sa mga iro ni siya bayan. Busog na mga bayan. Inamin mo kaon og leftover good bayan. Inamin mo kaon og kuan. Para rin sa mga iro na mo. What do you think, Takya? Para sa dako ng iro.